Ang laki ng fox, guys. Tingnan mo. Andun yung fox. Hindi ko masum eh. Fox. Yun. Parang aso na oh. Parang aso yung fox, guys. Yun. Parang aso na yung fox. Yun oh. Tingnan mo guys yung fox. Ang laki. Parang aso na talaga. Hindi natatakot ng tao. Oh my gosh. Alam mo akong natatakot. Hindi siya natakot sa akin. Doon sa ilalim na ng ano. Ilalim na ng sakayan. Doon na. Sana yan. Ayun oh. Sana masom ko. Bakit hindi to masom? Takot ako baka kagatin ako guys.